Hello guys. So ngayon ang aking gagawin ay magluto tayo ng simpleng chop suey. Ayun. Itong ating mga ingredients lang. Sibuyas, bawang, paminta, at yung chicken liver. Ayan ang ating mga gagamitin. Mantika at yung cornstarch. Meron tayong salt and oyster sauce. So ito lang ang aking simple na lulutuin, chop suey. Okay? So, umpisa natin maggisa. Lutuin na natin. So, ayan guys. Lagay tayo ng konting mantika. Ayan. Lagay natin ang bawang. Sibuyas. Ilagay natin yung atay. Lagyan natin guys ng mixture. Ayan o. Pinakang sabaw niya. Para malutong maigi yung atay. Ayan. Antayin lang natin malutong maigi yung atay. Lagay natin yung gulay. Mamaya. So, ayun, lagay na natin to, gulay. So, ayun, nailagay natin yung gulay. Lutuin lang natin ng konting minuto para medyo, kuwan siya, hindi masyadong luto. Half cook. Tanggalin na natin sa apoy. So, ito na guys, ang aking nilutong simple lang, chop suey. Ayan o. Siyempre, mayroon tayong pang partner dyan. Pritong Gigi, pritong galunggong. So, ayan o. Yan yung simple lang. Para medyo tipid. Mahal ang mga gulay din dito eh. Ayan. Ang aking simple recipe of chop suey with matching fried galunggong. So, okay guys. Kakain ako. At antayin ko lang ng konting minuto ang kasama ko sa kwarto, si Mr. Oiram. Kakain na kami. So, maraming salamat guys sa inyong pagsuporta sa aking channel. At mga bago pa at napadaan at nanood sa video ito, please don't forget to subscribe to my channel and hit the bell buttons para updated naman kayo sa aking mga ginagawang video. Okay, maraming salamat. Bye-bye. Kain na na mga beshi. Ayan o. Kain na kami. Ito na yung aking lutong patakbuhing chakoy. Chop suey. Chakoy. Ayan o. Kain tayo. Kain na na. Hapunan. Kasama na tanghalian. Ginagawa mo! Silip na ng burno.